Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala, Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Taong 2015 na makapagtrabaho ako bilang receptionist sa isang multinational company. Naging orasan ko ang radyo at halakhakan ng tambalan tuwing papasok ako. Maayos pa noon ang buhay naming mag-asawa at 2 anak. Pero hindi nagtagal, sumuong na kami sa matitinding problema. Madalas nang hindi umuuwi sa bahay ang mister ko. Iniisip ko na may babae na siya at dun niya dinadala ang kinikita niya. Kasabay nito, nag-umpisa na kaming malubog sa utang. Naputulan kami ng kuryente at hindi na kami makabayad ng renta. Yung mga anak ko, halos wala na makain. Isang beses kinuha ng anak ko ang natira naming palaman sa tinapay at yun ang pinagtiyagaan naming kainin. Okay na po mama, busog na po ako, ang sabi ng anak ko. Halos madurog ang puso ko sa sobrang awa sa mga anak ko. Ilang araw na din akong hindi nakakapasok sa opisina dahil wala na akong maipamasahe. Dahil dito, sinubukan kong dumiskarte ng pera. Nakipag-chat ako sa mga foreigners sa pag-asang magkakapera ako. May nangako sa aking foreigner na magpapadala daw siya ng pera. Sinama ko pa ang mga anak ko papunta sa remittance center. Pero ang ending, niloko lang pala ako. Mangiyak-ngiyak akong umuwi ng bahay. Pitpit ang mga anak ko. Wala na akong choice kundi ibenta ang mga natitira naming gamit. Sa kabutihang palad, tumawag ang boss ko at doon ko ipinagtapat ang mga nangyari sa akin. Pinahiram niya ako ng pera at bahagya kaming nakaraos sa pagsubok na yon. Taong 2018, nang nakilala ko ang lalaking inakala kong makakaramay ko sa buhay. Pero ang masakit, meron na din pala siyang asawa. Itinuloy ko pa rin ang relasyon namin kahit alam kong mali na. Nagagalit na nga yung mga kaibigan ko dahil hindi ako nakikinig sa mga payo nila. Para akong kabayo na may tapaho na walang ibang napapansin. Lahat ng atensyon ko ay binuhos ko sa partner ko at sa lihim na pag-iibigan namin. Dumating sa punto na napabayaan ko na ang ibang tao sa buhay ko. Napabayaan ko na ang mga anak ko at nakalimot na rin ako sa Diyos. Dito na nagsimulang yanigin ng tadhana ang inaakala kong magandang buhay. Natuklasan na ng misis ng kinakasama ko ang tungkol sa relasyon namin. Ay. Nako, good luck! Naging masalimuot na ang buhay ko simula noon. Sobra akong na-stress sa mga pag-aaway namin ng karelasyon ko, lalo pa nang malaman kong buntis din pala ang misis niya. Nako! Para akong nanlilimos ng oras sa kanya. Mas madalas siyang nag-aalaga sa misis niya kesa sa akin dahil wala naman akong karapatan. Matapos ang ilang buwan, nalaman ko na lang nalaglag na pala ang dinadala ko.
Halos gusto ko nang magpakamatay ng mga oras na yon, pero pinipilit ko pa ring lumaban para sa mga anak ko. Hanggang ngayon ay pinagdarasal ko na magkaroon ako ng lakas ng loob para maitama ang mali. Sa mga oras na nalulungkot ako, takbuhan ko ang programa ninyo at ang mga post ni Nicole tungkol sa mga anak niya. Naniniwala ako na darating din ang panahon na mabubuo ulit ang pamilya ko. Ang lahat ng pagsubok na ito ay patuloy kong kakayanin, alang-alang sa mga umaasa sa akin. Ako po si Margaret, isang tambalanista, at ito ang aking kwento. Si Marga. Marg! Yan, Marge. Marge! Margaret! Hindi niya man tunay na pangalan eh. Marge! Mm. Sinabi... Always your number one. SM radio station.